Good morning guys. Ayan, dito na naman tayo. Gagawa na naman tayo ng Isuzu truck. Ayan. Ayan ang gagawin natin. Ang sira niya ay umiinit ang gulong. Ayan, stuck up. Umuusok. Ayan, pero titingnan muna natin kung ano talagang sira niya. Ayan, tara. Suotin na natin ang ilalim. Ayan, ito sa gulong na to mainit, singaw, umiinit siya, pero titingnan muna natin kung ano talaga ang pinag-anon sa ilalim. Tara, tingnan muna natin. Nako, ayan po, boss di pa lang oilseal. Ayan, basa. Kailangan po yung buksan, palitan ng oilseal at malinis ang brake shoe. Ayan, kabila po tuyo naman Kaya ito lang ngayon ang bubuksan natin. Ayan po, i-release muna natin ang brake. Kumapit niya. Ayan po, naglalagatik sa loob. Yan po, nagre-release yan. Ayan, ito naman tayo sa kabila. Ayan guys, may-release na natin. Ayan, dito naman tayo sa labas. Magtatanggal na tayo ng gulong. Ayan. Wait, saan ba? Ayan guys, tatanggalin muna natin yan. Dalawang bolt. Yan ang pinaka-lock niya. Ayan, tanggal ito po, pinaka-lock niya. Balik mo natin ito. Hindi pa po dyan nagtatapos yan. Tatanggalin pa natin itong isang nut na ito. May isa pang nut sa loob. Lock po yung tinanggal natin. Yan. Bago po natin logan yan ay jajakan ko muna. Ayan po. Lagyan muna natin tama. Ngayon, logan na natin. Wala tayong ka-brakes, kaya ito na lang. Lock siya. Yun guys, tanggal na nga. Binutin na natin ang gulong. Ayan guys, ang kailangan natin linisan. Nabus di pa lang oilseal. Ayan, rasa ng tumapon. Ayan. Yan ang lilinisan ko ngayon. At ito naman po yung nasa brake drum. Ayan. Sira ng oilseal. Ayan, kaya wala nang kapit. Umuusok na yan, palang umuusok. Susunog na yung langis. Rasa.
Ayan guys, tatanggalin na natin yan. Sa baba natin lilinisan. Ayan na guys, natanggal na natin. Ayan. Ngayon yan naman natatanggalin natin. Bearing naman, bearing. Bearing at oilseal, yan naman tatanggalin. Ayan guys, ang bearing. At oilseal, ayan, papalitan na natin. Ayan na guys. Bearing, oilseal, ayan. Lakat pre tube, ayan, kailangan linisan. Ito, lilinisan din natin. Linisan ko pala. Ayan. Dito naman tayo sa kabila. Ayan naman. Ayan. Ginaspusan ko na rin siya kanina. Ngayon, isprayan ko na lang ulit. Pupunasan na lang natin mamaya. Tingin na lang po natin yan. Gasolina naman na i-spray natin. Ayan, bago mo kasi siya. Mamaya lalagyan naman natin ng basa yung bearing. Bagong basa. Ayan guys. Kakabit na natin ang brake shoe ng Isuzu truck. Ayan, nalinisan ko na yan. Ngayon, ikakabit ko na lang ang brake shoe. Ayan. Nalinisan ko na rin ito, brake shoe. Kaya ngayon, ikakabit na lang natin. Kakabit ko na lang pala. Ayan guys. Ayun, lalagyan naman natin ang black. Tumatas. Pinakawasan niya. Ayun guys, okay. Lalagyan natin ang black. Record pa natin. At gawin din sa baba. Ngayon ay mag-gagrasa naman tayo ng bearing. Yan. Dalawa siya. Yan. Ito pang loob, ito pang labas. Maliit. Yan. Lahan natin pang loob. Yan. Lagyan natin ng grasa. Yan. Yan. Nilamos na po ang grasa. Yan. Gusto po natin lalagyan ng grasa ngayon. Lalagpasin po natin dito sa kabila. Ayan na guys, nilabasan na uli, nilabasan na sa kabila.
meron na siya dito. Kailangan lamasin talaga. Ayan. Kaya na tayo. Ito na ngayon yung panglabas naman, maliit. Ayan, lagyan uli natin dito. Yak, ew. Ayan guys. Tapos na tayo maggrasa. Tayo maggrasa, mga kagrasa. Ayan guys, ang bago natin papalit na oilseal. Ayan yung luma. Ayan, ito yung papalit natin. Ayan guys, yung bearing. Kaya na natin. Yan yung sa loob. Ayan, dito. Dito naman tayo. Magkakabit naman tayo ng gulong. Ayan, lagyan natin ang tubo. Bakal, pagulungan ng gulong. Ayun. Pumasok din. Ayan guys. Ayan ang tubo natin pinagulungan. Tubo lang ginamit natin pag papasok ng gulong. Ayan, higpitan na natin. Kunting higpit lang. Dahil pagka sobra ng higpit, iinit ang bearing. Masusunog uli ang grasa. Tagalin na natin ang matalo. Pinakalak na naman yan, babalik na natin. Ito po ang oilseal niya. Nakabasa niya. Nakamalas. Ayan guys, tapos na naman.
tayo ay mag-adjust na naman sa ilalim. Ayan guys, ayan, maikot. Ayaw nang gumalaw. Ayan, areahan naman natin. 1, 2, 3. Ayan. Okay na yan bro, okay na. Kabila naman tayo. Yan. Yari. Hindi na hinugasan ang gulong. Ayan, tigas na naman. Ayaw na nang umikot. Release na naman natin ng 3. 1, 2, 3. Ayan. Freewheeling na siya. Ayan. Miya sadik, no? Ayan guys, sa tapos ng aking ginawa. Ayan, sana po ay may natutunan kayo kahit kunti. Ayan. At sa mga baguhan po nating mga mekaniko dyan, kayang-kaya nila yan. Dahil palit oilseal lang at saka repack bearing. Ayan, palit ng bagong grasa. Ayan po, sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan, mag-subscribe na. At pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na video. Ayan, thank you for watching and please like and share. Thank you.